Hi guys! So yan yung marks ng pagsunog ng ating mga warts. Hindi ko akalain na ganyan kadami pala yung warts na nasa mukha ko. Dalagang magayon, you're always on my mind. You're one of a kind, just like Vulcan Mayon, yeah. Dalagang magayon, I will never stop, and I won't give up until you're mine, yeah. Hi Miches! So nandito tayo muli sa Lauren Claire para naman sa ating mga warts na nakita dito sa ating bandang eyes and dito sa under eye natin. So ang gagawin ay warts removal, and sabi ni Miss Leia ay magkakaroon din tayo today ng yung lipo na non-surgical and Cinderella drip. So yun yung mga gagawin natin today. Samahan niyo ako, dito lang yan sa Lauren Claire. So, yan, nilagyan muna tayo ng numbing cream or ng anesthesia. And then, 1 hour, gagawin na yung procedure dito sa atin. Ay, yung treatment na pag-alis ng ating warts. Yan, so, nilagyan din ako ng numbing cream or ng anesthesia sa talukap ko. Kasi dyan yung part na maraming nakitang warts. So, left and right, merong warts. Kaya, nilagyan din siya ng anesthesia. So, later, update ko kayo kapag kung paano gagawin yung treatment. See you later, guys! Hi! Nagbabalik na ako. So, ngayon tinanggal na yung ating numbing cream or yung anesthesia sa face natin after an hour. So, thank you so much, Iya! And also, kasama ko rin si Kumaring Jessa. Hi, guys! Hi, Miches! Yes, at nagsisimula na rin siya sa kanyang vlog, Bicolana Diaries. Pa-subscribe, like, and follow po. Thank you so much! Yes! So, follow niyo sa kanyang social media accounts bukod sa YouTube. Meron din siyang Facebook, TikTok, and Instagram. Siya nag-influence sa akin mag-TikTok. Hoy! Sinendan kita ng mga pics. So, nag-send siya ng mga link ng mga TikTok na sasayawin namin. Yes. So, alam mo, Mane, nag-practice na ako kanina. Ready ka? Sige, lalaban ako. Mga momshi, nakakatawa. Abangan nyo sa kanyang YouTube channel yung mga ginawa rin o yung mga treatment sa kanya dito sa Lauren Claire. We do it with care. We do it with results. Yeah! So, eto, namamanhid na yung mukha ko. Tinanggal na yung numbing cream. So, hinihintay ko na lang na gawin yung procedure sa akin. Makikita nyo kasi may warts ako dito sa eyes. Si Miss Leia mismo yung nakakita niyan. Tapos dito sa ilalim ng under eye ko. Yan. Nung pumunta kasi ako dito para sa first treatment ko, si Miss Leia mismo yung nakakita ng mga warts ko na dati ini-ignore ko lang kasi hindi ko naman alam na warts na pala yun. So ngayon, nung nakita niya, sabi niya dapat i-treat daw yun. So kayo mga momshies, kailangan kung may makita kayong warts, punta na kayo dito sa Lauren Claire para matreat yan. Kasi sabi ni Miss Leia, dumadami daw yun at nakakahawa. So, kung mapabayaan, mas dadami siya sa mukha natin. Mas marami pa yung kailangang i-treat. So, habang onti pa lang, ipatreat nyo na dito sa Lauren Claire. Sasalita na tuloy ako bago mag-start. So, yun, Nag-type mo mga sakay. Pwede ko naman kapag-video. oh my God, kinabahan tuloy ako. Hindi ko na tuloy alam ang sasabihin ko. So, yun. Mag-i-start na ng treatment. Alisin lang yung word. Sabi ko, tinanong ko kung makakapag-vlog ba ako while doing the treatment. And sabi nila, kung kaya ko daw yung sakit. So, sabi ko, magsasalita na tuloy muna ako ngayon. I-share ko na sa inyo kasi baka mamaya hindi na ako makapagsalita. So, yun. Later, balikan ko kayo kung makakapag-vlog ba ako, kung habang ginagawa yung treatment, or kung hindi na, after na lang, balikan ko kayo.
So, naging mahirap lang siya guys kasi nasa bandang eyes. So, medyo manipis kasi yung skin natin sa mata, di ba po? Kaya, medyo challenging. Pero okay naman. Kita nyo naman, kinaya, di ba? Hi guys! So, yan yung marks ng pagsunog ng ating mga warts. Hindi ko akalain na ganyan kadami pala yung warts na nasa mukha ko. Kasi yung akala ko lang is yung nandito sa mga mata ko dyan. Tapos eto. Pero ngayon nakita ko, tingnan nyo naman oh. Super dami pala dito. Tapos meron din dito sa leeg ko. So yung pinaka-challenging lang is yung dito sa eyes ko kasi ang malapit na siya sa ano ko, dito oh, sa mata ko. So masakit siya. Kaya super challenging talaga. Pero I'm hoping na mawala na yung mga warts ko para hindi na siya dumami at hindi na siya lumaki pa. So yan siya. Ang dami ko palang warts. Ayan. Hanggang dyan. So yun. So guys, so today after nga natin ng matanggal yung warts natin, ang gagawin naman ngayon ay yung liposonic. So, ayan. Kinukuhaan lang ng litrato yung ating tummy. Kasi nga, syempre tayo mga momshi, kapag nanganak na tayo, talagang lumalaki yung mga belly natin, diba? So, ako, nag-focus kasi ako sa breastfeeding, kaya hindi ko na masyadong inintindi yung pagda-diet, pag-exercise. Talaga nag-full-time mom ako. But ngayon, 3 years old na si Alon, wala namang masama kung magbabalik-alindog na tayo. So ngayon, isa sa gagawin sa akin ay yung liposonic. So, i-burn yung ating fats dito sa belly part. So ngayon, ay susukatin yung ating belly para sa before and after ng ating transformation. Sabi nga, advice na kahit naman mag-undergo ka nitong liposonic, kung kumakain ka pa rin ng mga carbohydrates, like pasta, pizza, then sweets, ganun pa din, hindi pa rin. So, kailangan pa rin natin ng disiplina. So, yan, sinusukat lang yung ating belly. So, yan na nga, sinukat yung ating belly. Kanina, nung nakatayo tayo, 39, imagine, 39. And then, ngayon, nung nag-flat na tayo, 38. Diba? Sobrang laki niya. Pero, titignan natin. God, I'm so excited kung ilan yung mababawas dito sa ating treatment. Hi guys, so yan nga, update lang. Yung nararamdaman ko ngayon, parang medyo mainit. Pero yung pagkainit niya, alam mo yung parang kang lang nag-warm compress. So, yun yung nararamdaman ko. Relaxing siya. Actually, pwede nga ako matulog dito kasi yung procedure niya is umaabot ng 1 hour to 1.5 hour. So, pwede ka talagang matulog, mag-relax habang ginagawa yung procedure. Then, pag-gising mo, makikita na yung result. Kasi ito pala na liposonic, permanent result siya. Kasi, dinidestroy niya yung fats sa ating belly parts. Kaya, dapat, kung makita mo na yung effects niya, sasabayan mo rin siya ng diet, exercise, para makita mo talaga at hindi masayang yung pinaghihirapan mo. And also, ito po ay 3 sessions. So, tayo ay naka first sessions pa lang. At sa first session pa lang, may makikita na daw tayong result. So, titignan natin yan mamaya.
So, ito mga momshies, second cartridge na po yung ating ginagamit sa ating tummy ngayon. Kaya siya second cartridge na, mas malalim na yung natatarget niya na nade-destroy ng mga fats. So, bali, 2 cartridge siya, Miss Marge. 2 cartridge siya yung gagamitin per procedure. So, ito, para na siyang may tumutusok na karayom kasi para na siyang mas lalim yung tina-target niya. Pero tolerable, hindi naman siya masakit. Parang nakakakiliti lang. Hey Mitchell, so hindi na nga ako nakapag-extra kanina dun sa Lawrence Clear kasi nalobat na ako. So eto na nga, yung ginawa sa akin kanina sa Liposonic ay nagbawas ako ng nasa 1 inch, ganon. So permanent effect na siya and kailangan ko na lang i-maintain by avoiding sweet food, carbs, yung mga ganon. And yun dito naman sa mukha ko yung ginawang pagsunog sa aking mga warts. Sa ngayon, okay naman siya. Kanina medyo masakit lang siya during the procedure, but after the procedure, wala na, okay na siya. I would suggest na kung gagawin nyo yun, na gusto nyong magpaalis ng warts, kung saan kayo may warts, palagyan nyo mismo ng numbing cream or ng anesthesia. Bukod doon, nagkaroon din pala ako ng Cinderella drip, kung saan magi-smoothen yung ating skin, magwa-whiten, and mas magiging glowy and healthier tayo. So yun lang, thank you so much sa mga nag-assist sa amin, Miss Marge, Miss Angie, and Miss Ia. Thank you so much. And of course, thank you, Miss Leia ng Lawrence Clear. Huwag niyong kakalimutan na i-like ang kanilang Facebook page, Lawrence Clear. Eto yon. Para kung may mga questions kayo, i-PM nyo lang sila. And para din maantabay kayo kung sakaling may mga promo ang Lawrence Clear. So, yun lang. Thank you so much, Lawrence Clear, sa pag-aalaga ng aming kutis. And hanggang dito na lang ang video na to. Like, share, and subscribe. This is Mitch. Salamatunon! Kasa kung pangiturugan, dahil ka malinguan, bukod kang mamipitan. Gari sirang kang alaw na maliwanagon, gari bituon sa bangging mandiklong. Aloy na kong nag-aalat, yan na ikasa kong naanap. Ika na sana ang kulang, simpleng babae na maarang.